Hello mga karapsa! Welcome po sa Papa's Fusion Pinoy Cooking. Kung bago ka pa lang dito sa Papa's Fusion, mag-subscribe ka na! Now na! Our menu for today ay original recipe ng Papa's Fusion. Ito po ay ang pork and chicken chai. Ito po ang ating mga ingredients. Let's cook na mga karapsa! Napakadali lang ng putaheng ito mga karapsa. Gayatin at gitsahin muna natin ang bawang, sibuyas, kamatis at siling haba. Bago pa tuluyang lumambot ang kamatis, isunod na natin sa gisa ang pork liempo. Isunod na rin natin ang toyo and simmer for 5 minutes. Gayatin ng pino ang kinchay at isama na din sa pagigisa. Ito ang magbibigay ng distinct taste sa ating putahe. Lagyan mo na rin ng 1 cup na tubig at ilagay na din ng ating chicken cubes at paminta. Haluing mabuti at takpan hanggang sa maluto at lumambot ng kaunti ang ating liempo. Kapag medyo malambot na ang liempo, ilagay na natin ang ating chicken wings at haluing mabuti. Lagyan muli ng 1 cup na tubig at hayaang kumulo hanggang sa tuluyan ng maluto ang ating chicken wings.
Ayan, luto na. Rapsa yan. Mga karapsa, presenting our pork and chicken chai. O mga karapsa, like and share this video. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, what are you waiting for? Subscribe na! Now na!